Hey everyone! Welcome back to the channel. Today, we're diving into the heart of the Paypag at Baleo Festival 2024, one of Quezon Province's most vibrant celebrations. We'll explore two of its most anticipated events, the street dance and the ritual showdown. These events bring the community together in a spectacular display of culture, tradition, and creativity. Let's get started. The Paypag at Baleo Festival is a celebration that honors the agricultural heritage of Quezon Province. The festival is named after two everyday farming tools, the Paypag, a bamboo platform, and the Baleo, a woven tray used to sort grains. These symbols are at the heart of the festival's events, particularly the street dance and ritual showdown, where participants showcase their creativity, unity, and cultural pride. Let's start with the street dance. The streets of Quezon Province come alive as different groups, often representing various barangays, perform choreographed dances that pay homage to the region's agricultural roots. Each group is dressed in colorful costumes inspired by the Paypag and Baleo, with props that represent the harvest. The dancers move in sync to traditional music, telling stories of hard work, harvest, and community through their movements. It's a vibrant, energetic display that embodies the spirit of the festival. Now, let's talk about the ritual showdown, the festival's centerpiece. This is where tradition meets innovation, as groups compete to present the most compelling interpretation of agricultural rituals. The ritual showdown is not just about dancing, it's a theatrical performance where every detail, from the costumes to the choreography, is meticulously planned. Participants use the Paypag and Baleo as central elements, incorporating them into their performances to tell stories of farming life, resilience, and community values. What's fascinating about these two events is how they complement each other. The street dance is all about energy and unity, bringing the community together in celebration, while the ritual showdown dives deeper into storytelling and cultural preservation. Together, they offer a well-rounded experience of the Paypag at Baleo Festival, showcasing both the festive and reflective aspects of the community's agricultural heritage. The creativity on display is astounding, with each group adding their unique twist to traditional themes, making the festival a dynamic blend of old and new. If you're planning to attend the Paypag at Baleo Festival 2024, these events are must-sees. The street dance will draw you in with its lively atmosphere and colorful displays, while the ritual showdown will captivate you with its depth and artistry. Be prepared for an immersive experience filled with music, dance, and powerful storytelling.
Nakakapagod. Ang dami pang assignment. Oh anak, andyan ka na pala. Gawin mo na ang homework mo ha, para makakain ka na. Ayusin ko muna itong labada natin. Sige po, Nay. Hi, Kuya. Miss na kita. Sana nandito ka para matulungan mo ako sa assignment ko. Ano nga ba yun? Kwento ata ng papagat bilao? Uwi ka na please. Love you. Nay, inaantok na ako. Saan ka, Kuya? Hi! Panaginip lang pala. Nay! Napanaginipan ko si Kuya! Umuwi na daw siya! Tinulungan pa niya ako sa assignment ko. Papag, bilao, ako ulit na pamana ni Pablo Trita. Tapos sinabi pa niya, ang edukasyon ay... Basta, importante daw yun. Halika anak, may sorpresa ako sa'yo. Kuya! Miss na kita, Kuya! Miss na rin kita, paborito kong kapatid. Wala ka namang ibang kapatid eh. Pumarito ka nga, payakap nga ako. Kuya! Cute-cute mo talaga. Naku, tama na nga yan. Tara na, tahan ng papagat bilao na. Oh, alam niyo na ah. 1, 2, 3, sayaw!
panalo sa tahanang papakit bilao. Alam niyo anak, ako ang tunay na panalo. Dahil ngayong taon, kompleto tayo. Once again, palakpakan po natin. Deped, back na naman kita. Tara, sali tayo sa mga org. Tara, sali tayo sa org. Good morning, ma'am. Lahat ka na ba sa GC? Ben, papel! Lolo. Hall of Fame Award ng Philippine National High School sa nakaraang Brigada Eskwela taong 2017. Tunay na husay at galing ng mga Pilipino sa pagkano tungo sa entablado ng pagbabago. Panahon na naman ang brigada. Pagbikisil, lakas at diwa. Para na brigada na brigada. Eskwela, isa sama-sama. Brigada, eskwela, isalin na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Tulong-tulong sa pagtulong at
Ialay sa laban, sa laban, sa laban, oh, ang puso. Ialay sa laban, kapalit ay tagumpay, ang puso. Ialay sa laban, kapalit ay tagumpay, ang puso. Hawak sa ating mga kamay ang pangako ng masaganang bukas. Linangin natin ang galing mong talay, pagyamanin ang sarili mong tagumpay. Huwag mo palipasin ang pagkakataon. Iyasin ang ilaya, buhat ng tawa mo simula. Ang pagbabago. Once again from Taliban National High School. Pag iyong iwan, hahabol-habol.
at tunay na pinagpala. Ito ang kwento ng bayang punong-puno na biyaya na buo sa tunog ng puso ni Pablo at Rita. Tara na sa niyugan, Papag at Bilao na! Bawat lugar ay may kanya-kanyang yaman at kakaibang aspeto na nagpapayaman sa ating kultura. Guro, ano po ang Papag at Bilao? Magandang tanong. Ang bilao ay isang uri ng kagamitan na ginagamit sa pagpapatuyo ng bigas at paggawa ng kakanin at marami pang iba. Ito ay gawa sa mga kawayan at matibay na materyales. Ang papag naman ay isang uri ng salumpuera na ginagamit din sa mga gawain pang-agrikultura at nagsisilbing pahingahan ng bawat isa. Alam mo ba ang salitang papag at bilao ay pinagmulan ng pangalan ng ating bayang Tagbilao kasama si Rita at Pablo. Hindi ko alam na ganito pala karami ang ginagawa ng mga tao sa pagbilao. Ang saya po! Ayos! Naway patuloy nating ipagmalaki ang ating bayan at ang lahat ng aspeto nito. Ipagpatuloy natin ang pagpapalaganap ng ating kaalaman at pagmamalaki sa ating kultura. Hanggang sa muli, mga estudyante! kusina sa isang farm sa Pagbilao, Quezon. Kita rin sa video ng isang netizen, mga nagbagsakang puno. Umapaw din ang tubig sa ilang palayan at pinasok ng baha ang mga bahay. Paano na ang aking pag-aaral? Parang wala ng pag-asa. Nakita ko ang nangyari sa inyo. Napakabihira ng ganitong sitwasyon.
Huwag kang mawalan ng pag-asa. Alalahanin mo na ang bawat pagsubok ay bahagi ng ating paglalakbay sa buhay. Huwag mong kalimutan ang ating kultura sa pagbilaw, ang pagtutulungan at pagmamalasakit sa kapwa, dahil tayo ay anak ni Pablo at Rita. Salamat po, guro. Sikapin ko mag-aral kahit na may mga pagsubok. Nandito kami upang tulungan ka. Ang Diyos at ang ating mahal na patron ay palaging kasama natin. Magdasal tayo para sa kaligtasan at bukas. Ay masaya at puno ng kultura. Patuloy mong ipakita ang iyong dedikasyon at pagmamahal sa pag-aaral. Nandito ang simbahan, ang pamahalaan at paaralan upang matupad ang iyong pangarap. Kagaya ng mga mag-aaral ng Pagbilaw Academy na naging matagumpay sa kanilang mga pangarap. maliwanag, pangarap ay abot tanaw. Produkto ng Pagbilaw
namin sina Pablo at Rita. May sa malawak na kagubatan at natagpuan ang magandang bayan, ang Pagbilao. Pagmasdan ang masaya at masaganang pamumuhay ng mamamayan. Pangingisda, pagsasaka. Halina, kami inyong samahan at tayo ay magdiwang. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang mo maapaw, kultura'y nanginibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasalamat ang
Halina, makiisa, makisaya sa pagdiriwang ng kapiesta ng bayan ng Pagbilao. Ayan, at nasaksihan po natin ang ating unang kalahok.
kulungan. Technical air na gawin.
Yan ang kaganapan sa isa sa pinakamalawak na lugar sa ating bayan. Kilala na nagtataglay ng 3 magkakatabing freshwater spring dahilan ng pagkakabansag sa lugar na ito bilang barangay ng Bukal. Mga anyong tubig na naging esensyal sa pang-araw-araw na kabuhayan ng mga mamamayan na naninirahan sa paligid nito. Naging sentro ng pagkakakilanlan, hipunan ng iba't ibang kwento at kasiyahan. Bungo, Luisa at Ponsa, mga bukal na nagdugtong sa kultura ng nagkakaisang bukalin. Taglay ang hiwaga ng tubig ng pag-asa, pagyabong at tagumpay, Balong Bukal! Ang yabang kultura ng barangay Bukal sa pamalatinaw!
Talaga bagang buo na ang desisyon mong iwan ng ating bayan? Opo, Itay, para makatulong sa ating pamilya. Ay hala, ikay mag-iingat anak. Baunin mo ang produkto ng ating bayan. Paalam! Balang araw, muli siyang babalik sa ating bayan, ang bayan ng mananalo, at makikita niya ang kagandahan ng kulturang ipinamana ni Pablo at Rita. Sa pamilya, miss ko na si nanay at tatay. Miss ko na ang bayan ng Pagbilao. Sabik na rin akong matikman ang masarap na buko bibingka ng Barangay Binahaan. Isang araw, punta ako sa tindahan ni Aling Nena para bumili ng suka, burger, shampoo, toothpaste, toothbrush, noodles, yun lang. Akala ko aking napunta, isang dalaga lang halong sa bintana. Ngunit natanggal ang hiya nang makita ko na nakatawa ang dalaga. Panay ang sorry ko sa pagmamalaki, nakalimutan pa ang sukli ko. Tindahan ni Aling Nena, para isang ang pelikula. Mura na ang sari-sari, makakipinipin na pero ang aking nais ay hindi na bibili ng pera. Santa Catalina, ingatan mo na ba ang aking anak? Gabayan mo po siya. Viva Santa Catalina! Anak, kumusta na? Ika'y umuwi na dini dahil magpipiesta na. Papag at Bilao na!
Ayan, once again, palakpakan po natin ang grupo mula sa Barangay Ikirin. At syempre muli pinapaalala po natin ang kanilang salvo or unity dance pagkatapos po naming tawagin ang huling kalahok. So inaasahan po namin ang mga dancers mula po sa school category at after din po ng ating huling kalahok mula naman sa barangay category. At ngayon po, para sa ating huling kalahok, para sa ating barangay category, tawagin na po natin ang Barangay Castillo! Hoy, laro tayo. O, yang isa, dalawa, tatlo. Larong sinta, upo ng papaya, dala-dala yung gusto, sisimla ng buwan. Ang dating sa dulo, labay ang sanga, tapos kapanalan, Oh, mga anak, gabi na. Hala, at magsitulog na kayo. Noong unang panahon, ang mag-asawang Pablo at Rita ang kauna-unahang mamamayan ng isang napakagandang palasyo. At may mga Kastilang napadaan. At nagtanong ko anong pangalan ng lugar na ito. Agad na sinagot nila Pablo at Rita na Castillo. Hanggang sa nabanggit ng mga Kastila na Castillo ang pangalan ng lugar na ito. Dumaan ang maraming taon, sumibol ang mga anak nila Pablo at Rita. Kaya't halina't tunghayan ang kulturang makulay na pamana nila Pablo at Rita sa bayan ng Pagbilao.
sa palasyo ng Kastilyo. Kultura, tradisyon at pamana ni Pablo Trita. Kaya halina't kung gaya ng makulay na pagdiriwang sa pagdilaw. Kaya tayo, ikaw at ako ay sama-samang makiindak. Tara na sa pagbilaw, ang bayan ng mananalo. Tara na sa pagbilaw, ang bayan di pa tatalo. Mula sa 27 na barangay, ipakita ang galing ng tunay na pagbilawi. Castillo, Castillo, maligayang pagdating sa palasyo ng Kastilyo. Kultura, tradisyon at pamana ni Pablo Trita.